Itangad mo sa matanggay nga to, lugaran na ranyag, apagyanan tayo to. Itangad mo sa matanggay nga to, lugaran na ranyag, apagyanan tayo to. Lugaran na ranyag, apagtaingan tayo. Ang papuri po, nawala naman na yung boses ko. Ang papuri po sa ating Panginoon Diyos, Ama at Anak at Diyos, Espiritu Santo, na sa atin po sa araw na ito ay Diyan, sango na. Kana di sango. nilamang po sa tutuyang ito na anniversary. Ayun po na kumalo at naging saksi namin. Naging saksi namin sa pagdaan po ng araw hanggang sa araw na ito na ibigay sa kanya sa pagsabay niya sa aming sura ng 16 years old after 1 year. At pinisip namin mga 16. Alala na po. Pero sa gandang kung panahon na yun ay amin pong binabalik tanawan yung mga nakaraan na yun at amin pong tatanawin yung daan pang ang sabi po ng paglaya kanina na yung daan na kinalalagyan po natin sa kasalukuyan ay manatili po tayo doon at huwag po tayong mga kulong. Bakit po yun ang sabi po niya sa atin? Na ibinigay po niya sa atin yung sa Galatia. Ang sabi po niya ay magpangsalan kayo ng mga dala-dalahin. So, ayaw po na natin Panginoon na magpahigatan po tayo kasi ang kayang buhatin po ng isa, halimbawa po, hello Bremer here sa umagang kay ganda, na yung dalahin po namin, hindi po ito makakarating yung aming pong package kahagabi pa po kung hindi po namin ito pinagtulong-tulungan. Pero kung isa lang po ang nagdala, may dalawa, nagtaksi man po sila pero ang itsura po siguro ngayon eh, walang hindi kasing dilim ng kahapon. At ng kahapon di po ba makulimlim at maulap. Sadyang ang desire po ng ating puso, kayo po at kaming lahat sa araw na ito, alam po natin yung kalagayan natin, di po ba? Ganun din po yung pagpasal natin ng dalahin. Hindi man po tayo makabitbit physically, pero yung panalangin po natin, ito po yung napakalaking tulong na po sa atin at sa ating mga kapatid. Ngayon po yung pasalin na ito, kung ako man po ay pasal nyo, pakitapig lang po ako. At ngayon, yung ating pong, sabi lang mabigat ka, pag pong don't judge the book by its cover, hindi po ako libro. Ngayon, sa pag-aaral po natin na ito, ang sabi po ng banal na espiritu na kung isipin po ng bawat isa na may kabuluhan, may kabuluhan, wag lamang po natin pagkaiisipin yun dahil niloloko po natin ang ating sarili. Sarili lang po ang ating tinitingnan na ikaw lang may halaga at ikaw lang ang mahal ng ating Panginoon. Feeling natin, special ka, ikaw na lang ang ikaw. Ngayon, ang nananampalataya po at hindi, pumapasok po lagi at palagi o kaya bihira sa halimbawa po sa mga pag-aaral na ito. Ang sabi po, ang paningin po ng ating Panginoon ay pantay-pantay po tayo. Kaya ganun din po sana ang paningin at pagtanggap po natin sa mga lahat ng nilikha ng ating Panginoon na may halaga po ang lahat ng bawat isa sa atin at may kabuluhan. Hindi lamang po yung halimbawa na kaukulang po, wala siyang kabuluhan ay kung tagapakinig siya at tagapalaganap. May kabuluhan po ang lahat ng isa sa atin at may role po tayong kanyang mga ginagampanan. At bakit po pinasok niya tayo sa pintuan na ang isang dalaga ang kalagayan daw po natin ay panatilihin natin. Nasaan na po ba tayo sa kasalukuyang ito?
Kung tayo po ay masipag magsumikap o masipag sa pagbabasa, panatilihin po natin to. Pero kung narinig po natin na panatilihin po natin na kung medyo tamad-tamad po tayo, may mga pag-aaral din pong ibinigay sa atin upang mabuksan po ng tuluyan yung ating puso at kaisipan. Upang wag po tayong doon hanggang doon na lamang ba tayo. Mag-level up naman po tayo. Ang sabi ko nga po, mga games nga pinagpupuyatan natin eh. Pero pagka hindi ka maka-level up, grabe ang emotion mo. Tanggalin mo na lang kaya, hindi kaya yaman dyan. Magbasa na lang po kaya tayo at mag-aral at pag-aralan natin yung ating sarili. Dahil ito po yung binigay po ng ating Panginoon na libangan natin, pero hindi ito yung magiging dahilan upang wag po tayo magbuklat ng mga ganito. Kaya doon na po natin itutok yung ating puso. Ngayon po, sabi niya, kung makipag-asawa ka, sino po ba sa pananampalataya po, sa kalagayan natin sa kasalukuyang lahat ng ito, sino po ba ang ating asawa? Hindi po ba ang ating Panginoong Jesucristo? Hindi ko naman siya kasama, hindi ko siya makita physically, hindi po ba? Pero andyan ang Espiritu Santo na binigay po sa ating lahat. Ngayon, natatakot kang masaktan siya, maski nakikita lang po natin ng hulog. Asan na po yung ating sympathy ngayon? Ngayon, wag po tayong matakot na medyo masaktan, medyo na wag po naman nating sagadin. Kasi baka naman doon po siya matalisod o kaya doon siya madapa. Ngayon, huwag po tayong matakot na masaktan kung nakikita na po natin ang ating kapatid na iba na po yung nangyayari sa kanya. Doon na po, at kung hindi pa rin po kaya, manalangin na po natin. At sa paggabay po at saka yung paggawa po natin bilang asawa o kaya bilang isang mananampalatayang binigyan ng Santong Espiritu, sa gawa po natin ito ipakita ngayon. Sa pamamagitan po ng ating gawa, sorry po, matalastas. At sa pamamagitan po ng ating paggawa dito, kayong mga may asawa lang, pinakaingatan yung madumihan yung kapurihan ng inyong mga asa-asawa. Ngayon, wala pa po kasi kaming asawa eh. Biglang ganun. Ngayon, sa pagiging isang asawa ng ating Panginoong Jesucristo, pagkaingatan din po natin matuto ng ating Panginoong Jesus na maligtas po tayo. Pero sa anong gagawin mo, alam ka naman sunugin mo yung iyong katawan pag nagkasalan ka o kaya ipapako mo sa cross. Di po ba hindi? Ngayon, andito yung binigay niya sa atin na ang lahat sa Pilipos po, ay sa Efeso, sige, malapit na po. Kukunin ko na lang po yung sa Galatia. At nawala ako dun. Ito, yun po yung kahinaan ko. Actually, honestly. Sabi mo nila, i-acknowledge mo para alam mo yung susunod na gagawin. Yun po yung talagang kahinaan ko. Pag nakita ko na yan, wala na po. Pero sana, tayo pong lahat na mga nakakita, po, yung karoon po tayo ng yung asi, at saka yung awa at saka yung pag-ibig na di po ba pag nakakayat at saka yung pinakamalaki po doon lahat yung pang-unawa po na hindi po nila sinasadya, na hindi po nila alam yung kanilang ginagawa. Palabras, di po ba nagpalabras? Pakawan na midat at hindi mo nagiging aramidin na. Yun po, at ganun din po ako. Kasi hindi po din yung di po bilang tao, normal na yung emotion mo na hindi mo maigawid yung sarili mo. Hindi mo mapigilan ang iyong sarili. Paganda pa lang. Tayo na. Anis up lang kasi. Kaya, sa mga kapatid ko po na nagpapasalamat sa araw na ito, kukunin ko na naman po yun. Nang sabi po ng Pasaya kanina na magkapit-bisig kayo. O, magkapit-bisig. Alam natin ang ibig sabihin po nun. At saka yung mag-ilawan at magtulungan tayo. Ang ilaw na yun ay yung pang-unawa natin sa bawat isa. At magtulungan. At isipin natin ang isipin nyo ko na
ang ikalalago ng iglesia. Yun yung susunod po nating assignment na level up naman tayo. Yun yung ating aim na kung gusto mong matuto, involve me and I will learn. Yun po yung aming motto. Kaya sana sa pamamagitan po ng paggabay po ng ating Panginoon ay amin pong ma-attain na kayo po yung maging witness po namin at saka yung amin pong maging mga ilaw. At ganoon din po na lagi na panatilihin po natin yung iisang hakbang upang sama-sama po tayong dumuong sa paanan po at sa bahay po ng ating Panginoong Jesus. At muli po, ang papuri po at pasasalamat sa ating Panginoon, sama-sama po tayong manilbihan sa Kanya. At wag po natin ipagdamot din yung ating mga bisig dahil isa po sa paalala ng ating banal na Espiritu na kung may nalulungkot po tayong kapatid, alimin po natin sila. Wag po natin dagdagan yung kanilang kalungkutan. Alimin po natin sila. Yun lamang po at magandang araw po sa ating lahat at maraming salamat po sa inyong pagdanaw. Ang puri po at pasasalamat sa ating Panginoon ay binabalik kayo na po. Magandang umaga po sa ating lahat. Kami po ay bumabati ng 16th anniversary. 16th anniversary 16. Sa ngalan ng aming grupo, Pergamo, sa aming grupo, Bowen Group, po ay nagagalak at nandirito upang sa ganun ay makipag-isa sa ating grupong anniversary. At ang naiwan naman sa aking puso at sa isipan ko, ang salita ng triple M's. Ang sabi nito, yung triple M's, nasabi na kanina,